Okay mga boss, nandito na ako sa bahay nilang court mga boss. Papasukin natin sila mga boss. Busong-buso neto. Amoy mo yung unan nyo. Good morning! Kamusta yung tulog, pre? Kailang boss. Yung laman neto ay box ng sapatos. Duda ko siya yung nagpapadala. Si Kwi. Oh, yung i-reveal mo. Kailangan i-reveal mo na lang siguro, di ba? Kilala mo ba kung sino yung nasa TikTok ni Boss Lloyd's Kicks? Hindi ko ba alam. Di ba may nakitang kamay doon? Sino daw yung dapat i-reveal mo na daw. Sino yung nasa TikTok mo? Sino yung nasa TikTok mo? Dapat i-reveal mo na. Si ano? Sino? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, si boy, this boss, Jupil Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, ginising ako ng mama. Kasi meron doon nagbigay sa amin mga boss ng sapatos. Eto nakalagay dito mga boss, yung sapatos na binigay. Pero hindi nagsabi si mama kung sino daw nagbigay sa akin neto. So ayan, ang sabi daw ng nagbigay neto, pakibigay daw kung sino daw si Junfel at si Lloyd. So ayan, kami daw dalawa yung bibigyan neto. So ang gagawin ko ngayon mga boss ay pupuntahan ko sila dun sa kabilang bahay. And yes, nag-post ako dun sa group page namin, sa group page natin ng John Philnatics. Pupuntahan ko silang Lloyd at saka si Kurt. Kasi dun sila, patay na patay sila dun sa tulog. So ayan, pupuntahan ko sila dun at i-surprise ko sila. Dun ko na lang ibibigay tong yung sapatos na to. Kasi meron din kay Lloyd neto eh. So kaming dalawa yung binigyan nito, pero hindi namin alam kung sino yung nagpapadala nito. Okay mga boss, so bago natin puntahan sila, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, samahan nyo ko papunta dun. Let's go! Okay mga boss, nandito na ako sa bahay nilang court mga boss. Ayan, dito na ako. Okay, papasukin natin sila mga boss. Let's go! Uy! Butang na yan! Nabuhan daw dito, nabuhan. Pre, kamusta na kayo, pre? Kagagising lang namin. Ba't nalaman nandito? Pero narinig ko sa papa ni Kod. Kamusta na si Kurt? Tulog ko, hindi pa rin bumagal. Kaya namin. Alam mo, pre, singin natin muna siya. So, ayan mga boss, nandito na ako sa sa kwarto ni Kurt Natics. Kasama ko nga pala si si Boss Lloyd's Cake. Kasi ba't nandito ka? Dito ako natulog, boss. Ano kung gusto tayo umuwi? Di ba alas 5 ng umaga na? So magdamag po kami nagtambay dun sa dun sa bahay namin, dun sa baluarte ko. Tumambay kami dun sa tabi ng kalsada. Pero syempre hindi naman kami makikita ng mga ng mga dadaan kasi medyo madilim talaga. And doon kami sa dating tambayan namin. So ayan, pinuntahan ko sila dito at na-surprise. Ako yung na-surprise ni Boss Lloyd's Key kasi tago-tago pa siya dito. Tago-tago pa siya dito sa likod nung nalaman niya nandito na ako kasi narinig niya yung sasakyan ba? Yung motor pala. So narinig niya pala yung yung motor ko kaya tumago siya dito sa likod. Dito siya natutulog kasi hindi na siya nakauwi sa bahay nila. Kasi Papagalitan siya ng asawa niya kasi matagal siya umuwi. Kamusta na yung anak mo? Anak mo yung asawa anak ko. asawa. Okay, joke lang yun mga boss. So actually single pa yan si Boss Lloyd's Key. Huy! Basang-basa itong unan nyo. Ba't ang basa? Kakaluhod ko lang, basang-basa neto. Amuyin mo yung unan nyo. Gising ka na daw. Nagita namin. Naghahanap sa'yo. Good morning! Good morning, Santa Claus! Kamusta yung tulog, pre? Okay lang boss.
Surprise! Pre, wala bang mga tiyanak dito nagpaparamdam? Wala naman ang sarap ng tulog namin. Ang sarap Kasi ng tulog. Sana all sarap ng tulog. Yung pagtulog ni Kurt, kamusta yung pagtulog niya? Hindi ba siya magalaw-galaw? Hindi naman boss, ano. Paano ka matutulog, Kurt? Hindi kalihukan? Hindi. Hindi siya magalaw matulog. Palaging boss, naghahag sa akin. Naghahag. Sana all naghahag. Napaka-sweet daw nila. Uy, magdamit ka muna. Baka ma-demonetize tayo niyan. Magdamit ka. Magilamos pa daw si Kurt. Hindi ka ba magilamos para matanggal yung mga muta mo sa mata? Ano yan, pinapakasin boss. Okay, sige. Sana ulabo. Ba't ka magilamos ko? Kakagising na kasi. Huwag mo lang ilamos yun para makita sa unboxing mo na meron kang muta. Pagkagising sa umaga, ang dami mo pang muta. Gusto mo ng maganda mong camera. Ano yan, lip tint? Okay. So, ayan. Hihintayin muna natin si Boss Lloydski na matapos magilamos dun sa banyo. Ano si Lloyd? Basta unlan eh. Ako, di nalunod. Nasaan yung una nyo? Ito yung kulay pula. Tiksir ko na. Ayan. Bakit ang basa-basa na ito, pre? Lloyd, ba't na basa-basa? Puno na, chef. Tayo ng babaw ng una nyo. Napakabaw ng laway. Sino yung natulo laway? Sino, Kurt? Tanongin mo sila. Ako pa? Ang babaw ng laway nyo dito, Tingnan nyo, Sino? Sino? Ha? Mas maganda sana pag may kahag dito pag natulog, no? Ha? Lalo na yung mga fangirl na ihag. Sana. Isa na din Isa na dun si si Kwi. Si Kwi, isa na din si Kwi. Uy! May duda ako. Alam nyo ba, ang laman nito ay box ng sapatos. Alam nyo, 2 sapatos to. Kanino yun, boss? Pero duda ko. Baka siya yung nagpapadala nito, no? Si Kwi. Yung katabi mo sa picture, dun sa room. Duda ko siya yung nagpapadala. Si Kwi. Yung i-reveal mo. Kailangan i-reveal mo na lang siguro, di ba? Kailan mo i-reveal? Ano, pag may time. Kilala mo ba kung sino yung nasa TikTok ni Boss Lloydski? Hindi ko ba alam. Di ba may nakitang kamay doon? Kasi pinagbibintangan nila na kamay ko daw yon. Paano naging kamay yon? Kamay mo, boss. Ito yung kamay ko. Yung kamay ni Kurt. Kita yung kamay Ito yung kamay ni Kurt. Paano yan? Pakita mo yung tato. Ayan. Paano naging kamay namin yun, yung nasa TikTok ni Boss Lloydski? Ang nakakaalam lang talaga nun, si Boss Lloydski lang. Oo. Sino ba talaga yung Boss Lloydski? Secret. Ha? Ba't nag-secret-secret ka pa? Baka si ano yun, ha? Sino yun? Letter... Bakit hindi mo i-reveal? Sabi nilang Ateya, sino pa yung mga fan At natin si, doon? si Dayan. Silang Dayan. Sino daw yung... dapat i-reveal mo na daw. Sino yung nasa TikTok mo? Sino yung nasa TikTok mo? Dapat i-reveal mo na. Si ano? Sino? Si Secret. Secret na yan. Baka may tinatago kang relasyon, no? Wala, boss. Ay! Wala naman, boss. Tangina! Ay, yok! Huwag kayong kikilos na masama! Kasi baka may pulis. Huwag kayong kikilos dyan, may pulis. Kamusta kalagayan ng Boss Lloydski? Okay lang. Ano? So, maswerte ka Na-shock. lang. Pero Shock lang. maswerte ka lang kasi hindi ka minalas. Oo nga. Yung isa yung minalas, yung kaibigan mo yung minalas. Sino nagbigay nito, boss? Ewan ko lang. Ha? Ewan ko, sino nagbigay. Hindi ko alam. Sabi ni mama may nagpapadala. Ba't dalawa?
Sabi daw ni Mama, hati na tayo. Sa akin yung isa, sa'yo yung isa. Sa akin yung isa, boss? Oh. Eh. Sabi ni Mama, wag mo nang buksan. Wag mo nang buksan. Bakit walang kay Kurt? Walang ba sa'yo, Kurt, na wala yung sapatos? Wala kang sapatos? Okay lang. Kasi kami lang daw ng dalawa ni Boss Lloydsky nang pinapadala niya ito. Okay lang ba? Okay lang sa'yo? Okay lang sa kanya, Kurt. So ayan, nabuksan natin itong pinapadala. Ayan. Oh. So na all may sapatos. Okay. First na sapatos. Ba't dalawa? Ito, dalawa. Nasa plastic ba niya? Yan. Okay. Papipiliin natin si Boss Lloydsky. Kasi marami naman akong sapatos dun sa bahay. So ayan, papipiliin natin si Boss Lloydsky. Kung saan dito yung pipiliin niya. Okay, Boss Lloydsky, kung papipiliin ka, saan dito? Ito yung nakabalot pa? Or ito yung black? Mas Na gusto ko yung ano, boss, yung nakabalot na. Ito, Pakihawak mo itong muna. white. Dito ka muna, Bert. Bakit Ano, nakabalot ito? sa akin ito eh? Sa akin ito? Ano yung gusto mo? Gusto mo yung Yung ano, boss, yung white ba? white? Oh, yan. Ganito pa rin. Okay. Kasi mas Pagbibigyan maganda na. yan eh. Ito yung white. Oo. Di mo pa nga nakita eh. So nakabalot Oh, pa yan. para trailing mo siya. Para tayo. Sige, hawakan mo muna. Kurt Nuggets. So, ito na lang yung sa akin mga boss. So, actually, hindi ko pa to binuksan. Kasi, para ma-surprise naman ako. Kaya tinanggalan to ng plastic ng kapatid ko kasi akala niya, sa kanya yun, pinapadala dun sa bahay namin. Kaya sinabi ni Mama na wag mo yung buksan kasi hindi tayo may-ari niyan. Pinapadala lang yan para kay Boss Lloydsky at kay Junpel. Para sa akin. Duda mo, Kurt, sino yung nagpapadala? Sino? Duda mo. Duda mo. Kung para sa akin, parang si Ano? si Kwe. Kailan ka ba magre-reveal, Boss Lloydsky? Reveal mo na si Kwe, Boss Lloyd. I-reveal. So, may idea ka ba kasi sino yung nasa TikTok ba? Yung kamay, kanino yung kamay na yun? So, sa tingin mo, kanino yun? Kaya ganun pa rin, kay Kwe. Kay Kui ito. Yung Kui na yun, nakita ko na yung picture na yun eh. Pero, ewan ko lang, yun ba yung tinatawag na Kui? Yung nakita natin sa Ruro. Yung magkatabi sila. Kailan ka ba magre-reveal, Boss Lloydsky? Akin na yung camera. Kailan ka ba magre-reveal? Ha? Ano, boss? Oh. Pagkatapos ng unboxing. Pagkatapos ng unboxing. Oh, Bakit hindi mo mag-unboxing pa-reveal ako, ngayon boss. na? Oy, ano bang masasabi mo sa sa nagpapadala dyan kahit hindi mo kilala? Ano masasabi? Sa ano pala, sa nagbigay nito, thank you pala kung sino ka man. Baka si Kwe. Kilala mo naman kung sino yung quit, ba't hindi ka mag-reveal? Kilala mo naman yun eh. Kami lang naman di nakaalam kung sino ba yung quit Basta na yan. ano, secret lang Ah, yun. secret. Ito yung ngiti ng Pero tagumpay. thank you pala nito, Kwe. Ito yung tagumpay. May sapatos pa yung mga puta. Ano yan? Ito yung sa akin, boss. Ito yung sa'yo. Oh. Tingnan mo, baka may laman pa yan. Dito. Tingnan mo. Ano yan? Uy, may medyas pa, boss. Puta, ano sa akin na lang yan, Boss Lloydsky. Marami ka namang medyas, boss. Sa akin lang to, boss. Ano yan? Okay. Ngiti, Sana, pakita oh. mo yung ngiti ng tagumpay. Kawawa naman si Kurt, walang sapatos. Bigyan mo na lang yung sapatos niyan. Mahal na mahal ka naman ni Kwe. Baka bibigyan ka pa ng marami. Ano na lang, sa pagbigyan ako sa susunod. Ibibigay mo na lang kay Kurt. Okay. Abangan mo na lang yung next na sapatos na ibibigay. Ibibigay na lang namin yun sa'yo. Okay? Gusto mo ba yun? Ha? Napaka-shy type naman to si Kurt. Mahiyain talaga to si Kurt. So ayan, nandito kami sa bahay. So, ano lang, tambay lang kami. Napakabaho ng laway nila dito mga boss. Yung kwarto sa kabila, ang baho ng laway dito. Saka dito na lang kami sa kabila. So, hindi masyadong mabaho. Ayun, napakadami palang pusa dito, Kurt. Kurt, nag-aalaga ka pala ng pusa, Kurt. Sana all, ang cute ng mga miming. Ming! Ming, ming, ming! Ang cute, boss, no? Parang si Kwe. Halika dito, Ming. Ming, huwag kayong matakot sa akin. Natatakot sila sa akin dahil sa kapugian ko. Ang cute, boss, no? Parang ako. Pero mas cute talaga si Kwe. Ayun si Kwe. Oh. Ilan ba sila dito yung mga pusa? Ilan ba yan? Dalawa lang. 4 yung anak niya.
sakto si Lloyd, si Kurt, si John Pil, at saka si si Kwe. Lo, nasaan na yung isang pusa, pre? Tumalon si Kwe, pre. Paano na si Lloyd? Paano na si Lloyd? Tumalon siya. RIP na lang sa'yo kung buhay ka pa dyan. Sino ba talaga yung nagbigay nun? Baka may idea ka. Baka si Kwe. Eh, bakit kasi hindi niya sabihin kung sino yung kasama niya sa TikTok, di ba? Bakit mo hindi sabihin, Boss Pesky? I-reveal mo na lang yan. Bakit hindi Bawal, mo boss. Bakit bawal? Basta, secret lang yun. Official kayo, hindi? Hindi? Kaya pala wala kayong level. Ayun, sabi ng manong rider na nagpapadala niyan, yung delivery, bayad na po yan. Pati yung shipping fee. Di ba napakaswerte natin, pinapadalan tayo ng sapatos? Kaya Diba? nga pero sino kayong nag-ano? Pero kawawa naman talaga si Kurt kasi wala sa kanya. So, kailan ka ba mag... Kasi di pa siya kilala ni Kwe kasi. Baka makilala ka. Baka makilala ka na ni Kwe. O pag nakilala ka, bibigyan niyo niya. Oh, yung nagluno. Okay mga boss, hanggang dito na lang tong vlog na to mga boss. Abangan nyo lang ang unboxing. And yes, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Loyski. Subscribe nyo ang aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pa-click ang subscribe button. So, yun. Kami lang muna yung magka-tandem sa mga vlog namin kasi napaka-busy nilang Darwin. So wala pang time silang Darwin kasi busy siya sa church nila. And syempre, kinakamusta nga pala namin doon silang Singket, silang Darwin, silang GC, silang Jinprex, silang Aldren, at sino pa yun? Silang Tita Norin Melendres, and silang Ate Divine, silang Miss Jeannie, lalo na kay Tito. Okay mga boss, at syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Dayan Vlog 14, Kyla 03 Vlog, Camille Ballesteros, Bona Del Rosario, and Melona Durano. Shout out nga pala kay Atea Katikista at kay Sheena Mary, Ervin Malas, Zara Palayar. Shout out Maril Caballes, Kristen Traya, Sheena Amponan, Alma Sarona. Okay mga boss, kasama ko dito si Kurt at saka si Boss Loyski. Hanggang dito na lang tong vlog na to. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.